po ay City Isabela. And kami po ay lubos na nakikirabay sa family po ni Mama Yolanda and Rial. Eh, makakasama niyo po kami ngayong oras at matatapos po ang aming serbisyo sa oras ng Alas 2 po. alas 2 ng madalas. Wala ni Tita Josie. May utang ka. Nagtutak pa kay ni Tita Josie. Yan, kanta. Nagayang tagkote, protesta. Ayan, kaya once again, binabati po namin kayo ng magandang gabi sa inyong lahat, sa mga nandito po. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan, sa Clarissa Bulan. At makakasama po natin si Miss Miles Lanuza. And syempre sa Ate Evangeline Albarban, ating pong Penduters, si DJ Marvin Agnes. Once again, magandang gabi po sa ating lahat. Open po kayong mag-request. As long as kahit play ng band, pwede po. Isulat nyo lang po sa walitis na papel ang inyong mga request. And para po sa mga guest singers po natin. yes, para po sa mga guest singers natin, paumanhin po muna sana natin ngayon. Kasi syempre nasa pandemya pa lang tayo, medyo hindi pa po muna tayo tumatanggap ng guest singers. Bali po, sulitin ko na lang po kami ngayong gabi. Once again, magandang gabi po sa ating lahat dito sa Maling Isabela. Once again, we are the Royal Ilocano Band.